Yan? Dalawa lang to. Ting malaki. Ting malaking kulungan. Ting maliit na kulungan. Ay. Ito pala yung ano ni Zailie. Mga isda na alaga. Alaga niya. Ito yung isa. Yan. Alaga ni Zailie yan na. Anong pangalan ng isda niyan, nak? Ito? Opo. Betta fish. Betta fish? Mm. Ayan, betta fish. Bagong alaga ni Zailie. Itong, Malaki na yan. pag malaki, pag madami ang buntot, betta fish. Pa? Pag isa lang ang buntot, isda lang. Isda lang. Pag, pag isang buntot lang, isda lang. Mm. Pag maraming buntot, tulad niyan, Betta fish. betta fish. Mm. Yan, maraming buntot. Ilan bang buntot niyan? Dami. Sabi, bilangin mo. Sa, 2, 3, 4. Ah, 4 na buntot. Hmm. Ah, Tapos ito pa yung malalaking bato, oh. yung Tapos dito yung maliit na bato. Ah, Hmm. Dami ano? dami nga. Ito Oh, malaki na yung ano ni Zailie. Betta fish. Dito kakapit yung eggnog. Anong kulay nito, nak? Yung isa? Hmm? Anong kulay nito? Hmm? Anong kulay niya? Yung maliit? Ayan, yung lalaking babae. Babae ba yan? Hmm. Ito yung lalaki, oh. Ayun, may lalaki. Yan yung lalaki. Hmm. Anong kulay nito? Orange at blue. Ah, orange at blue. Yung isa, Hinalo sa pink at purple. hinalo sa purple at pink. Hmm. Tapos dito yung kakapit yung iklog, ano. Yan ang ano. Ito yung lalaki. Lalaki o ba ito? Ano? Yung ano, yan. Lalaki yan eh. Lalaki yan? Tapos ito yung babae. Oh. Ito yung babae. Oo. Thank you! Thank you! Thank you for watching! Thank you watching! Watching!